ninyo tulad kami kinasangkapan mo si Maria. Kaya kami lumalapit sa iyo at tumingi ng kapatawaran at ng bendisyon. Alalahanin mo ang kabanal-banalan Birhen Maria na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito kami ng mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen, mga Birhen at inadaming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan pagkus kami ang bigid at kaawaan. Ang lahat na ito hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, thanks be to God. We are back on the air after the technical issue, a technical problem. Alam mo, kaya naman talaga yan. Minsan dumaraan talaga tayo. Kaya huwag kayong huwag kayong magtaka kasi ang mundo po talagang imperfect. Ang technology is still imperfect. Only God is perfect. Kaya lahat po minsan nagkakaaberya kasi we are not actually in control of everything. Okay? But in a way, kaya natin masolve, masosolve din ang mga problems na yan. Sabi, dadaan lang yan. Madali mga tugang, babalik po muli ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Ang oras natin ngayon ay 17 minutes after 1 o'clock. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Pagkatapos sa duty, After all day's office, Sulitin ang araw with Beer na Beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOHFDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Pagluluha ng mata na solusyonan dahil sa eye solution ng Doc Alternatibo. Eye solution po, maganda po pagka medyo nararamdaman ko na parang minumuta yung mata ko, tapos medyo nagluluha. Nilalagyan ko lang po nun, umaayos na po yung pakiramdam ng mata. Ito po, nandito po ako ngayon para magpasalamat sa lahat-lahat. Ako po si Leona Rodriguez, 59 years old na po ako, taga Poblacion Santa Elena, Camarines Norte. pruweba sa kaebektibo ng Eye Solution ng Doc Alternatibo. Ang Eye Solution exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Ang Doc Alternativo Center sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College, sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong puno. Okay mga tugang, balik po kita girarais sa tuyang program maraming na hapon. Nabigla ako kasi pigdadangog ko palang susak ko. Ito bagang nasa DCGB News Online. Tapigiling ko kung si Senya on demand. Of course, binabati ko si Manay Ampi Botor Acuestas na sa Manila. Of course, si Lulu Nava, pirming nagdadawag yan, nasa Mandaluyong. At the same time, si Malu
Vega Balion na nagdadangog din sa sa Bacolod, no? And of course si Manay Baby, Manay Tony na yaon sa Japan. Of course si Roy, kaapod lang ni Roy kasubago sa kuya, Roy Kadag, at saka si Sally Samar. At gabos ka mo baga nagdadangog yan sa sendong mga transistor, ano? Mga tugang, ang sa tuyang pag-urulayan nga ni mo niyan, talaga ang pagpapatotoo, lalong-lalo na kang sa tuyang pananampalataya. Ang pagpapatotoo ka sa tuyang mga pagtubod, dapat man kita maanggot. Dapat igwa kitang tinatawag nga ni sinasabi kan tolerance, religious tolerance. Ay kung naalala ko itong panahon sa mga dumang itong sa EDSA Revolution, nagpautob ng maximum tolerance. Yun. Yung mga sabag nagrarally baga, maximum tolerance. So mga pulis, kahit may mga batuta ito, dahil dapat gamiton ang sendang mga batuta sa pagpupukpok kang mga nagrarally. Dahil ng God. Kaya alam mo, miski man kita sa pagpapatotoo, alam mo, may pinost ako duman sa Facebook. Dahil ko alam kung nabasa ni Mariam ito. Friend ko baga si Mariam sa Facebook. Sabi ko, alam mo, in truth, okay, the truth kasi, number one, ang truth kasi, hindi man talaga iyan na nagiging harsh. Kasi, sabi ko, ito narumduman ko na pala. Kasi mga 3 days ago yun. Pinost ko duman, truth should be communicated with charity, not harshly. Alam mo, tutong-tuto, halimbawa, nahiling mo sa agum ka itong amigo ng internet, yung bang pagbibigay, yung in and out, yon. Alam mo, miski sabi, aram mo ang katotohanan, but you still have to communicate it not rudely, not harshly, but always in charity. Gawin natin palagi with kindness. Kasi nawawara. Kaya nga may mga Kristiyanong tinatawag natin, masyado naman self-righteous iyan. Katoliko, masyado naman, huna mo sisay ng banal na iyan. Huna mo sisay na. Kaya nararaot kita mga tugang. Nararaot kita? Miski aram mo na ang katotohanan, miski nga alam mo yung mga banal, dapat, sabi ko nga, maganda, if you have the truth, okay, you should communicate it with charity and with humility. Si Kristo. Hindi ba? Nasa harap yan yung babaeng nahuli ng mga Pariseo na apid o may committing adultery. Alam ni Kristo kasalanan yan. Alam ni Kristo ang batas na dapat ang batas sundin. Alam ni Kristo yan. Pero alam mo, anong ginibo ni Kristo? Tama, tuparin natin ang batas. Pero tuparin natin ito na hindi tayo nagmamagaling at hindi tayo na huna mo kung sisay ka na, huna mo kung sisay ka ng banal, huna mo kung sisay ka ng righteous na hindi nagkakasala. Kasi dinadala natin sa yabang. Hindi po pwede. Alam mo, kahit marunong ka sa Bible, marunong ka sa theology, marunong ka talagang marunong na marunong, matatandaan natin na ang tunay na taong marunong na marunong sa anumang bagay, very humble, as if wala siyang alam. Pero pag pinagsalita mo siya, wow, grabe, naintindihan ko. Naintindihan niya ng grade 1? Yun ang tunay. Kaya nga mahalaga, yan ang pagpapatotoo. Kasi sa atin mga nakumisa, nagpapatotoo tayo to the point na pinagyayabang natin ang katotohanan. Alam natin ang totoo. Alam mo, nasa totoo ka. Pero dapat, ilagay mo naman sa tamang panahon, tamang lugar, at tamang pamamaraan. Yan ang tawag namin prudence. Yan, prudence. O araw kayo ni mga tugan, bibigyan ko kayo ng concrete example bago ko basahon ang Ebanghelyo sa Aldaw na inihong Lunes. Araw kayo ni, halimbawa, ako nagda-drive.
Kamo baga nagda-drive. Okay? May sasakyan. Okay? Ikaw, ako nasa right of way. Tama, nasa right of way ako. Ikaw, wala ka sa right of way kasi nag-overtake ka. Mabilison ka. Ang kaskason ka masyado. Ay, tama ako. O kahit sa kaliwa, magkanan, o mag-right turn tayo, o left turn tayo. Nasa right of way ako. Pero alam mo, pero sa palagay ko, kung isasabihin ko na, nasa katotohanan naman ako, ipaglalaban ko ang katotohanan ko, kahit anong mangyari, baka mamatay ako. O sa pangyari no na masagasaan ko siya o masasagasaan niya ako, magbabanggaan kami. Pero nasa katotohanan ako, tama ba yon? Ilagay naman natin. Kaya nga, ito paalala po ito sa atin. Kasi minsan, pinapaalalahanan ko lang po kasi minsan, akala mo kung sino ang galing-galing na, sa Bible, ang galing-galing na sa theology, ang galing-galing na kung sa pag anuman mga topic na yan, mga bagay na yan, ang galing-galing na. Pero, tingnan mo, ang nangyari ay, nagyayabang lang pala. Alam mo, ang tawag yan, dapat magkaroon tayo ng religious, tawag yan, tolerance. Ano? Alam mo, kahapon maganda yung gospel, hindi lang yung gospel, kundi yung first reading. Ano mo yung first reading kahapon? Maganda yun. Ano? Ano ba yung sabi? Ay, ito pala. Kasi nagkaroon ng kaguluhan doon sa basahon ko. Maganda mga tugang kung nagsimba ka mo. Kasi noong mga araw na yun, may ilang mga taong dumating sa Antioquia mula sa Judea. Ito ay mga Hudyo. At itinuro sa mga kapatid ang ganito. Kasi nagkaroon sila mga new converts. At itong mga new converts na yon ay mga hindi po mga Hudyo, mga Gentiles. Ano? Okay. Ito tawag lang. Sandali, Manaysol. Sandali, Manaysol. Sandali lang, Manaysol. Sandali. Anyway, ipagpadagusta. Ano? Importante ni mga tugang na nagkagulo kasi itong mga converts nito ay sabi kang mga Hudyo, kung ano ang sinusunod natin, dapat sumunod din sila. So nagkakagulo. Kaya sabi ito, tinuturo sa mga kapatid ang ganito. Kapag hindi kayo nagpatuli, yan, kasi ang mga Hudyo tuli, okay? Kung hindi kayo magpatuli sa kautusan, ayon sa kautusan ni Moises, hindi kayo maliligtas. Yun ang sabi nila. Talagang Jewish law. Sabi nga, ito ang ganda ni San Pablo. Tinutulan ito ni San Pablo at ni Bernabe. Kasi tandaan nindo mga tugang, si Bernabe at si San Pablo, hindi mga Hudyo, Gentile sila at naging mainitan ang kanilang pagtatalo tungkol dito. Okay, parang sa atin, minsan nagtatalo tayo sa mga reliyon. Ano? Kaya nga pagdating sa mga pagtatalo ng reliyon, ang gamitin ninyong pangontra ay ito sa Acts of the Apostles chapter 15 verses 1 to 2, 22 to 29. Ito po ay maganda. Acts 15. Pag halimbawa may mga taong nagmamagaling-galing tungkol sa Bible, sa religion, sabi, kasi ganito, nagtatalo-talo. Maganda, ito nga, sabi, nagtatalo-talo sila tungkol dito. Kasi, siyempre, gusto nilang sumunod doon mga bagong converts. Pero alam mo, magandang pakakasabi. Ano? Ito, siyempre, nagkaroon sila, the first council ever is the Council of Jerusalem. Ngayon, para kasi kulang tayo sa oras, gusto ko po itong basahin. Alam mo, ito ang magandang solusyon. Ano? Hayaan natin muna sila. Para sinasabi nga, ang mga bata, pag kumakain ang sanggol, huwag mo kaagad bigyan ng kanin, huwag mo 1 year old pa, hindi pa 1 year old, 1 month old, 2 months old, bibigyan mo na kaagad ng karne, wala pang ngipin. Hindi pwede. Hayaan mo muna. Ito magandang ginawa nila, San Pablo. Okay. Sinusugo nga naman sa inyo sina Judas at Silas upang ipaliwanag sa inyo ang nasasaad sa sulat na ito. Ito maganda ka. So, duke ng Espiritu Santo, ang naging pasya namin ay huwag na kayong atangan ng iba pang pasanin
Tingnan ninyo, wag na natin, don't make it a burden. Be a blessing. Ano? Yan ang problema sa atin eh. Ano? Akala mo kung sino ng banal yan? Akala mo kung sino ng magaling-galing yan? Huwag naman tayong ganyan. Sabi, maganda ito don't be a burden to other people who are just a new convert who is just starting to believe in God. Ano? Huwag mo kaagad. Ano kung sabi nga, huwag mo kaagad pakainin ng karne. Painunin mo ng gatas. Importante yan. Ang naging pasya namin ay huwag talagang kayong atangan ng iba pang pasanin. Yun. Don't overburden them. Maliban sa bagay na talagang kailangan. Ano ba talaga kailangan? Sabi nga nung isang araw paano kayo makikilala na kayo yung mga Kristiyano? Kung kayo ay nagmamahalan sa isa't isa. Yun naman talaga Kung nagmamahal tayo sa isa't isa, yan ang tunay na Kristiyano. Kung tayo mapagpasensya sa isa't isa, yan ang tunay na Kristiyano. Kung tayo ay mapagpakumbaba sa isa't isa, yan ang tunay na Kristiyano. Hindi mga ritual. Ito ang sabi nila, maliban sa mga bagay na talagang kailangan. Ano bang kailangan? Huwag kayong kakain ng anumang inihandog sa mga Diyos-Diyosan. Mga inatawag niya huwag kayong kakain. Okay. Yan. At huwag kayong makikiapid. Yun. Talaga naman. Huwag kayong magnanakaw. Yan ang mga bagay. Sabi nga, go with the essentials. Okay? Let us all go to the essentials. Maganda po yun Sana huwag natin kakalimutan yan. Sabi nga ito po bago ako magbigay ng time check. In essentials, unity. Magkaisa tayo sa mga mahalagang bagay. Sa hindi naman mga mahalagang bagay, let us give freedom. Hayaan natin. Hindi man mahalaga gaano yan. Hayaan mo siya. In all things, sa lahat ng bagay, let us observe charity, love. Okay, mga tugang, mabalik ulit ang iyong lingkod. Manesol, pwede ka na tumawag mamaya. 34 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang United Home Kidlets Chewable Paracetamol para sa lagnat ng kids. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Pampers, buong gabi, walang palit. Posible. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main. Dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo. 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Forteplex, wag KSB, wag kulang sa B vitamins. Beer na beer, tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa
panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. 500 taong biyaya. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon at thank you very much at nawawala na ang technical problem natin. At ngayon gusto kong basahin ang Ebanghelyo sa araw na ito ng Lunes ay ayon po sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 15, talata 26 hanggang Kabanata 16 hanggang yung talata 4. Noong panahon iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ngunit ang patnubay, ang espiritu ng katotohanan, ang paparito mula sa Ama. Susuguin ko siya sa inyo buhat sa Ama, at siya ang magpapatotoo tungkol sa akin, at magpapatotoo rin kayo tungkol sa akin, sapagkat sa pasibulapay kasama ko na kayo. Yun ang importante, magpatotoo. Bilang mga Kristiyano, tayo ay magpatotoo. At sasabi ko nga kanina bago tayo pag nagpapatotoo tayo, dapat tayo magpatotoo na hindi tayo nagmamayabang. Hindi tayo nag-aasal na tayo ay mas magaling kaysa sa mga tao. Sabi ko nga kanina, let us always observe charity. Yan. In all things, charity pa rin. Kasi sabi nga, makikilala ang Kristiyano hindi sa uniform, hindi sa ID, hindi sa mga dala-dala, hindi sa kanyang mga pananamit, kundi unang-una sa kanyang pang-uugali, sa kanyang asal. Yan. Ano bang asal meron siya? Mapagmahal, loving. Okay? At the same time, siya po ay nagiging blessing to others. At nagiging blessing, hindi burden, pabigat pa naman. So, hindi po ganon. So, ang pagpapatotoo, tayo po ay maging blessing sa ibang tao. Hindi tayo nagpapabigat sa mga tao. Okay? Bagamat, sabi nila, totoo na tayo ay nagsasabi ng mabuti o na tama, minsan magagalit sila, pero hindi naman dapat natin suklian ng galit. Okay? Sasabihin ko, babalikan ko ito sinasabi sa Ebanghelyo. Ipagpatuloy natin. Sinasabi ko ito sa inyo upang huwag kayong mawalan ng pananalig sa akin. Okay? So, parang hindi pala tayo mawalan ng pananalig, importante na magpatotoo. Yan. Palalayasin nila kayo sa mga sinagoga. Tingnan ninyo, makakaranas talaga tayo ng persecution. Okay? Palalayasin, yung mga sumusunod kay Kristo, palalayasin mismo minsan sa simbahan pa. Palalayasin sila. Pinalayas nga si Kristo sa sinagoga. Kaya si Kristo hindi nagturo sa sinagoga, nagturo sa kalsada. Okay? Sa dalampasigan. Darating ang panahon na ang sinumang pumapatay sa inyo ay mag-aakalang
naglilingkod siya sa Diyos. Tingnan mo, gagamitin pa ang reliyon. Ano gagamitin? Kasi pinapatay kita kasi hindi ka sumusunod sa Diyos. Ano? Ganun ba yun? Ang sabi nyo, ang sino mang pumapatay sa inyo ay mag-aakalang naglilingkod siya sa Diyos. Nako, gagamitin ang reliyon. Ano? At gagawin nila ito sapagkat hindi nila ako nakikilala ni ang Ama. Yun. Paano makikilala si Jesus? Father, kilala ko ang Diyos. Ano ang pagkakilala mo sa Diyos? Oh, yun. Ang Diyos makapangyarihan. Hanggang doon lang ba? Hindi. Kung ako tatanungin mo, Father Boots, kilala mo ba ang Diyos? Ang sasagot ko, oo. Sino siya? Kung tatanong mo ako, siya isang mapagmahal. Yun lang ang sasagot ko siya. Mapagmahal, mapagpatawad, mapagpasensya. Yun. Hindi lang makapangyarihan, kundi siya po ay makapangyarihan na nagmamahal. Kasi may mga makapangyarihan na ginagamit nila ang kanilang kapangyarihan maging pabigat sa mga tao, hindi bilang nagiging pagaan o blessing. Kaya napakaganda yung paalala kahapon eh. Ulitin ko parang sa mga hindi nakarinig kanina. Kasi nagtalo-talo. Talagang mainitan na pagtatalo ang nangyari doon kila Pablo, Bernabe at mga Hudyo. Sila Silas at yung mga Judas, yung mga ano yun eh. Hindi si Judas Iscariote, kundi Judas Tadeo, yung mga alagad ni Kristo. At yung mga bagong mga Kristiyano, nagtalo-talo sila. Nasabi kasi ng mga Hudyo, kung anong ginagawa namin, dapat ganun din yung gawin. Kasi sabi nila, ito, itinuturo sa amin, kapag hindi kayo sumunod sa kautusan ni Moises, hindi kayo pwedeng maging hindi kayo pwedeng maging miyembro namin o hindi kayo maliligtas. You can never be saved. Grabe naman. Ganun ba ka-stricto ang Diyos? Minsan ang tingin ng ibang tao kasi sa Diyos ay stricto. Alam mo, matagal nang pinapakilala sa atin na ang Diyos ay hindi stricto. Sabihin ko sa inyo hindi, awan ko ang Diyos nyo. Ang Diyos ko hindi stricto. Mapagmahal kasi. Padre, pwede bang mapagmahal stricto? Hindi. Hindi ang Diyos hindi stricto. Hindi pabigat. Pagaan sa akin yan. Bakit? Pag magkakasala ko, ang ginagawa sa akin ng Diyos, Boots, bibigyan kita ng pagkakataon. Patatawarin kita. Yun, pinatawad ulit ako ng Diyos. Ganun ang Diyos ko eh. Ang Diyos, halimbawa, minsan nakakalimot ako. Natural kasi tao ka lang, nakakalimot ka. Lalo ka, Father Boots, senior citizen ka na rin. Minsan, nabibilot ka nga ni, bakuniyo. Minsan natataranta ka nga minsan eh. Yun. Natural yan. Pero alam mo, maganda sinabi nila eh. Sabi ito, sabi ng sa udyok ng Espiritu Santo, ang naging pasya namin ay huwag kayong atangan ng iba pang mga pasanin. Yan. Huwag nating kayong pabigatan. Yun. Dapat pagaanin natin ang buhay. Life is already hard, my friend. Don't make it harder for people. Yan ang problema sa atin. We make it harder for people so that we may appear na we are more holy, more saintly, more better than them. Wow, galing mo. Hindi ganyan ang pagiging Kristiyano. Mapagmataas, mapag-imbabaw. Hindi po ganyan ang tunay na Kristiyano. Ang Kristiyano ay mapagpasensya. Kaya hindi ka agad gumigive up. Hindi ka agad sumusuko. Bakit? Alam mo, pag ang tao mapagmahal, hindi susuko. Parang nanay mo. Kahit anong gawin ng nanay mo, pag mahal ka ng nanay mo, mahal ka na talaga ng nanay mo. Yan. Lalo pa ang Diyos. Yun. At sinasabi dito nga, darating ang panahon na ang sino mang pumapatay sa inyo ay mag-aakalang naglilingkod pa siya sa Diyos. Grabe.
Mag-ingat kayo. May mga taong ganyan, gagamitin nila ang reliyon. Grabe, kawawa naman ang mga tao. Ano? Maniniwala ba kayo sa mga taong ganyan? Hindi po. Maniwala kayo sa mga taong mapakumbaba, mapagpasyensya, mapagmahal. Yan. At gagawin nila ito sapagat hindi nila ako nakikilala. Okay? Ito ang sinasabi ko sa inyo upang pagdating ng oras na gawin nila, kasi darating talaga. Remember, the first 300 years of Christianity were years of blood. Many were killed. Maraming mga pinatay na mga Kristiyano. Sabi ni Kristo, sinasabi ko to sa inyo upang pagdating ng panahon, maaalala ninyong ipinagpauna ko na sa inyo. Ibig sabihin, piniprepared na tayo, pinaghanda na tayo ni Kristo. E mga tugang, babalik ko muli ang iyong lingkod at sa pagbabalik natin na sana tayo po ay may nagtatanong pala, nagpapakumpisal pa po sa gugon? Opo, siguro. Nagpapakumpisal naman po. Kasi ako, nakapagpakumpisal na rin ako. Pumunta lang kayo sa pare. Ano? Patay mga tugang, oras ngayon ay 47 minutes after 1 o'clock. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop, mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna Longa Dog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakabarato ka na, kikita ka pa! Ang health tip na ini hatod sa Indo, Can Robust Dietary Supplement for Men. Nahahadit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluyaan sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray, asin healthy lifestyle sa Oroaldao. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadara sa imo ning stress. Asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Health tip na iyan hatod sa Indo, Can Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. 500 taong biyaya. Okay mga kaibigan, Father Butch po ito ngayon through Angel's cellphone.
Ang ginamit po kasi brownout dito sa UST, the Sarawis, biglang brownout. But anyway, nag-generator kami ngunyan. Anyway, mga tugang, at mapasalamat talaga. Ang galing talaga ng technician, lalo si Angel, at saka si June. Gumagahanap ng paraan na hanggang ngayon, anyway, may last 10 minutes tayo. Gusto kong i-share, talaga nagpapatuto talaga si Angel. Totoong angel ka talaga. You are a messenger. Anyway, so sa 20 ulan kasi mga tugang, na dapat talaga, kung kita mga Kristiyano, magpatotoo. Sa pagpapatotoo na dapat huwag tayong maging pabigat sa ibang tao. Kasi pwede ka naman magsabi ng totoo, pero not harshly. Ibang sinasabi mo, ako, sasabi, tuturuan ko ka mo mga tugang. Okay. So itong empleyado ko, for example, gusto ko siyang i-correct kasi nalilate. Okay, sabi ko, don't take it against you. Alam mo, kasi pighanda ko siya. Pighanda ko muna. Para din siya masaktan. Sabi ko, anyway, this is for your growth. Siyempre, bulada mo lang ganyan. Ihanda mo siya na pag binigay mo na ang totoo, handa na siyang tanggapin ang totoo. Sabi ko, alam mo bakit ko sinasabi ito? Kasi sa report, palagi ka kasi tabi na may tabi pa ako, piggagalan ko pa siya. Sabi ko nga na pwede ka tabi kasi late. Pero alam mo, kaya mo yun pero gusto ko rin malaman kung bakit nalilate ka. Ano ba talagang dahilan? Meron bang halimbawa dahilan bakit na-traffic ka ba? O sasabihin natin na ano bang dahilan? Kasi gusto ko rin, alam mo, may dahilan kita gabos kung bakit kita nalilate. Halimbawa, nalilate ka dahil sa natutulog ka kasi alas 2 na ng madaling araw, kaya gigising ka. Delate ka na talaga. Sabi ko, kung ganon, maaga ka matulog. Alas 6 pa lang, matulog ka na. Matulog ka na tulos. Parang alas 6 na, tapos nagising ka, 12 hours ka sa But anyway, yan sabi ko sa iya. Pero kaya mo yun. May mga darating. Siguro, bakit anong dahilan? May problema ba? Dapat pagaanin mo. Kasi mabigat na nga yung mundo. Life is already hard. Don't make it harder. Alam mo, kasuhapon mga tugang, biglaan ako nakauli sa Tigawon. Dahil amiga ko kaya, nag-uli sa Tigawon, biglaan man, kasi pagtanghali, si Marnie, Calciturena. Ayan nangyari, naligawan niyo sa iyang cellphone naman sa harong ninda. Ako nagdigdi na sa Legazpi. Pagkatapos sabi ko, sige, muli kita tulos. Balikan tao. Nagduman kami. Balikan lang. And that is ito, sa pagbalik mo naman sa Tigawon, pagkatapos may magpamanggi sa indang harong, nagtigawan man ako. Pero dahil ako naguli na sa harong. Tapos, ang ginibo ko, sabi ko, sinabi niya kasi si Manny Tony, Paduriya, ay, may sakit. So, ang ginibo ko, nagdumang kami. Anyway, ang sakuyang sasakyan ka, kompleto yan sa blessing. May holy water, may pistola, may anointing of the sick. Kompleto yan. Anyway, kasi padi baga, may sadiri kaya. Siyempre, kompleto yun. May padi ka pa naman, padi. Everywhere, be a blessing. So, nagnaman ako, nagulat sila, taday man mag-expected. So, sabi man ito ni, magugulat. Siguro nagulat ka mo, ha? Pero sabi ko, thank you, Marnie, because it became a blessing. Kung dahil ka nagpaiba sa kuya, dahil kita inibahan, dahil ko man mabisita si Manny Tony, dahil ko mabless siya. Pero na-over ko, inanoin ko siya, nga sa yun nga ni. Magayon baga, maging blessing tayo sa isa't isa. Di sabi ko, pag nag-uli ako kasi banginig di matanga na alas 11 na, Tigawon, at haliman ako, nag-istoryahan pa ko doon. Pag-abot ko kayo doon, dahil magtalas ko, ka man ito na maanointing tulos ako, dahil magkumustahan ka muna. Prepare the person. Okay? I set yung tamang mindsetting muna. Tapos ang ginibok ko, yun na nga nito, nangadji. Pagkatapos, nangadji, dahil ulit na kami.
So, yun sabi ko, thank you, Marnie, naging blessing ka. Alam mo, pwede naman kita maging blessing sa isa't isa. May madali lang siya naman. Pag-ano lang, actually, gumawa ka ng kabutihan sa kapwa. Lalo na yung mga unexpected, hindi naman yung inaasahan, nagagawa ka. Alam mo, ang saya-saya ng Diyos. Kaya naman ako dito kagabi, kahit pagod ako kasi nag-drive ako baga, nag-agi kami dyan sa Uruan, sa Sangay, tapos Tigawon. Pagbalik ko, Banggina, alas 10, nag-agi na kami dito sa Anayan. Pagkatapos, diretso dito sa Legazpi. Ay, nagsabluyan pala ako. Tayo natug ko sa tabako. Ako nag-uli naman ako sa Legazpi. Yung mga tugang, naging blessing. Okay. But anyway, ilan po ang mga mensahe mo yan ni Father Boots mo yan na daw na Lunes, primerong aldaw kang simana ng 6 Sunday, 6 Sunday, 6 week of the Easter tide. Sana maging blessing tayo sa isa't isa. Alam mo, Angel, naging blessing ka ngunyan. Thank you very much, Angel. Sa June Kamugabos, naging blessing. So let's all be a blessing to one another. Okay? So, mga G na kita, kasapuyang pangajion na kita ay tabangan ng kagurangnan. Panginoon, nagpapasalamat po kami, tabangan po kami ni San Miguel Arcangel, ampunin niya kami sa mga panahon na kami ay nanghihina, bigyan kami ng lakas at ilayo kami sa mga masama. At maging kaming blessing, huwag kaming maging pabigat sa kapwa. Paganin namin ang mga gawain ng ibang tao. Make us a blessing and let us all be a blessing. Ang lahat na ito, hiningin namin kay Kristo na aming Panginoon tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat sa lahat ng mga nakinig sa maray na hapon. Be a blessing to everyone. Ito po muli, si Father Butch Pombase nagsasabi, we are all a blessing from God. Bye-bye. See you tomorrow. Of mission.